Metong karang didina ng pansin ng gobyerno ngeni ing mental health dareng sabla. At atanda na nga 2022, record na ng Department of Health o DOH ing 19 suicide cases. Nung ikumpara niya 2020 at 2021, ating chatidwang kaso, mas marakalyay ni at makaalarma. Prioridad nemo naman kanoy ni ng provincial government na ng Pampanga lakwas na't ikit na ng Department of Education ng pamagtas king bilang ng kaso ng mental health issues king probinsya. Particularly po si Nanay Vice Governor, every time na lang na merong bata na nawawala ang buhay, alam niyo po, dinadamdam po ni Nanay, dinadamdam po namin. At na parang parang anak o parang apo niya na rin ng turing niya sa lahat ng bata na nasa Pampanga. At nasabi ko nga sa kanya na, Nay, kasi unang-una, yung mga bata ngayon, siguro nanggaling sa pandemya, tapos babalik na sa face-to-face, tapos sa mga public school natin, sabi ko nga po, wala namang guidance counselor. Hindi katulad ng opisina na meron ng private school. Kaya magdedepende na lang po yan sa concern at sa kusa po ng mga teachers. Pero wala naman talagang silang background paano i-handle ito. Inyaking pamanimuna ng Sangguniang Panlalawigan Committee Chair on Education at Senior Board Member Mylene Pineda Kayabyab Kayabeng Miriam College, may daon lang libreng training workshop para kareng guidance counselor kareng public school. Nasa nanining misulong in positive mental health at well-being at mika-awareness di kaking personal mental state. Makanyan mo naman pa mag-develop strategies bang makapanalakad positive at nurturing environment kareng eskwela. Kakaroon po tayo ng agreement with the Miriam College para po i-train ang ating mga guro at kung meron po tayo mga guidance counselor ng ating mga eskwelahan, paano po antabayanan po ang ating mga estudyante. Kikilalanan na naman ni Miriam College yung pamamiimportansya king mental well-being dareng kayanakan. Na nakikita po namin na madali yung mga bata, of course, in terms of emotional maturity and yung kanilang emotional regulation, nahihirapan po, it's very developmental. Ibig sabihin, hindi pa po nila nade-develop yun. Especially when they're young. Ngayon, kung ang usapan ng mental health ay hindi open or hindi po napag-uusapan sa pamilya or minsan hindi napag-uusapan minsan sa eskwelahan kasi very focused lang sa academics, nakakaligtaan na ito ay pwedeng magdulot ng mas maraming problema or mas maraming concerns. At bistaman natin lang guidance officer at prefect of discipline din kay private school, makasadyala mo ring midwang saop kareni karasking pisabiyang mental health. Mag-uumpisa po tayo sa public, pagdating po sa private, na sabi ko nga po, yung mga private natin, kumpleto naman po yan ng mga guidance counselor, prefect of discipline, mga opisina. Willing din po tayo tulungan sila. But umpisahan po natin, of course, sa ating mga public schools. Samantala, metong yung Catholic Educational Institution ng Miriam College ami talakada niya 1926. Aparte king branch na nini king Quezon City at Laguna, may ka Miriam College Alviera mo naman na akit king Porac, Pampanga. Mapilan ka rin karelang program o offer ing Bachelor of the Science in Creative Industries at Bachelor of Arts in Global Affairs and Diplomacy. Pagselebran din karelang kadinala na banwang pamamiyang quality at Christ-centered education, at pamagmoldi ka rin estudyante ang maging confident, conscientious, at competent. Kaya Beliana Canilaw, ako po yung kakayong Talasuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen.